Dahil karamihan sa atin ngayon ay stay at home, hayaan nyo akong ipasyal ko kayo sa isa na namang organic farm na ating itatampok sa bidyong ito. Ang Yumis Farm na matatagpuan sa Kaunlarang Ilayang Bukal, Tayabas, Quezon. Ang malawak na lugar na ito ay nasa paanan ng bundok Banahaw. Kaya kung ikaw ay makakapasyal dito, dama mo ang lamig ng hangin kahit pa sa katanghaliang tapat. Ang dating maliit na farm na pagmamayari ni Ma'am Alisa Baldoria, ngayon ay naging isang farm tourism at farm stay na dinarayo ng mga lokal at maging ng mga turista. Bukod pa sa mga nagagandahang mga halaman at bungang kahoy, maaari kang makipagbanding sa mga alagang hayop. Makikita din dito ang kanilang mga inaalagaan bubuyog, kaya naman ang isa sa kanilang mga produkto ay ang puro at masarap na honey. Meron din silang mga pasilidad na maaaring pagdausan ng anumang okasyon at sila din ay nag-aalok ng mga pagkain o lutuin na fresh from the farm at syempre pa organic. Ideal ang lugar na ito sa mga okasyong pampamilya, barkada, meeting, retreat at kung ano-ano pa. Ang Yumis Farm ay isa ring learning site for agriculture na nagtuturo ng makakalikasang pamamaraan ng pagtatanim at paghahayupan. Iniimbitahan ko po kayo na pumunta dito sa Yumis Farm. Matatagpuan niyo po ito sa Barangay Ilayang Bukal, Tayabas City, Quezon. Dito niyo po matitikman ng iba't ibang organikong pagkain na kinuha lang namin sa aming bakuran at inihahain namin sa aming hapag. At i-enjoyin niyo po ang iba't ibang klase ng kulay na makikita niyo dito. Kulay ng mga bulaklak, kulay ng mga puno, magagandang kulay ng kalikasan. At hayaan niyo po, pag dumating kayo dito, promise, makikipagkwentuhan ako sa inyo para ipaalam kung ano ang makikita ninyo dito sa aming bukid. Halina po kayo at pumunta dito sa Yumis Farm! Ito po si Kuya Don at kayo ay aming iniimbitahan na pasyalan ang natatanging farm na ito sa Tayabas, Quezon, ang Yumis Farm. Hanapin ang kanilang website o FB page para sa iba pang impormasyon. Muli ay maraming salamat sa inyong panonood.